Kisa pangan? Ako si Miraluna Ribaldi. Ready na ba ka? Oh, ready na. Basta-basta gabinaw. Tisling nga na to. 3, 2, 1, go! At nakakarating sa tahanan, kapaskuhan, pagmamahalan, bubuhos ng galak, ng tuwa, at kakarating sa bayan, ang ningning ang kalangitan, hahawin ang lahat ng sa iyo'y makarating. Yay! Tungod na kasama Mirano na amo nang itugyan nimo ang ato ang gift pack pahalipay para sa imong pamilya. Una dawata ang ato ang red wine. Ayan ang alcoholic wine na ha. O gisunod na to na yun ang ato pagtugyan sa ato bagya kasama ang gift pack para adto sa pamilya ni Mirano na. Guys, salamat sa DXDC, labi na sa nagmugna nila ni Ren Douglas. Kuni, Radyoman Dudong Rin Lopez Bugkauban si Radyoman ay ni ganita sa ato ngayong bagong taon panalo ka promo. Tatak, Arimen!